my head again. You had your heart set on me, but these feels, they come and go, and they come so easily. Tell me what. Yo! What's up guys? Ryan here, and today ay nagbabalik ulit tayo sa panibagong video ng Minecraft. Pasensya na guys kung matagal ako hindi nakapag-upload kasi madami akong ginagawa, pero don't worry guys, nandito na ako at mag-upload ulit kasi bakasyon na, so i-enjoy natin. Total naman guys, bakasyon na, so mag-upload pa tayo ng maraming video. Total naman yan, wala na akong gagawin. So, nandito tayo guys kasi nagpapasalamat ako dahil 1k subscribers na ako guys. Grabe guys, hindi talaga ako makapaniwala. 1k subs na ako. Ayop. So, ito guys, itutur ko kayo sa panibago kong world. So, kagagawa lang nito nung March 1. So, ito naman, ito yung ko guys, yung mga ano nga yung tawag dito? Putik. Basta. So ito guys, yung bamboo ko lumaki na siya guys, tumubo na, umahaba na. At ito naman guys yung farm ko. Medyo nahirapan nga guys ako dito kasi sobrang laki guys. Mahirapan ka pa mag Oy, sino ka? Ano pa dito Hello. Ay putik, umulan pa. At don't worry guys, at huwag kayong mag-alala, and ginagawa ko na guys yung part 10 ng The Farmer, o di ko sure kung part 10 ba yun o part 9. Ginagawa ko na siya guys, abangan nyo ha. Ito muna kasi naka 1k subs na ako. Ginawa ko tong video na to para magpasalamat sa inyo kasi grabe kasi hindi ako makapaniwala. Umabot na ako ng 1k. Sa mga nag-subscribe sa akin dyan guys, maraming salamat. God bless sa inyo. Mag-iingat kayo palagi. Pasok naman tayo guys sa bahay ko. Ayan. So ito guys yung armor ko. Ayan, mga item ko. Ayan, mga pagkain ko guys. Ayan. Madami pa naman guys ako i-build dito. Hindi pa ito tapos guys. At saka guys, pagkatapos nga pala ng The Farmer, mag-upload naman ako guys ng bagong survival. So, ang in-name naman nun ay Survival Let's Play. So, ayan. At wag nyo na din guys kakalimutan i-subscribe ang second channel ko na Ryan Vlogs. Nandun guys sa ko, kapag pinindot mo ang channel ko, tapos baba ka, may makikita ka guys na Ryan Vlogs. Subscribe mo yun at mapanood mo ang video ko. Sana ma-enjoy mo. Mag-upload din guys ako dun. Kaya natamad na lang ako, pero upload din guys ako dun, don't worry. At saka guys, kung gusto nyo ng shoutout, mag-comment kayo sa sa video ko. Isa-shoutout ko kayo. Uy, anong ginagawa mo dyan? Uy, layas. Lumayas na. Anong ginagawa mo dito? Gusto mo pitikin ko yung bitlog mo? Bahala ka, ayoko manakit. Ay. Dito na nagtatapos ang video na to. Sana ma-enjoy nyo at don't worry, ginagawa ko na yung The Farmer. Don't worry guys, mapapanood nyo na rin. At mag-iwan naman kayo ng like dyan at subscribe
para maging parte kayo ng kaibigan ko. Yun guys, maraming salamat sa 1K subscribers guys. Di ako makamove on. Di ako makamove on sa sobra kong saya. Yun guys, love you all. Bye bye. Ingat, God bless.